Opo, papalitan lang naman ni Mama yung diaper na yan eh. Opo, malapit na. Ayan, okay na. Tapos, konting pulbos na lang para mabango at fresh na ang baby ko. Kakay, paabot naman ako ng cellphone ko nandyan sa may mesa. Sige po. Ito po, Ma. Pasuyo na rin ako ng piniprito ko habang kausap ko ang tita Leng mo, ha? Sige po. Hello, Leng. Ba't ka napatawag? Ate, si Papa at si Michael. Ha? Bakit? Anong nangyari? Nabangga ng truck ang jeep na minamaneho nila. Pumunta ka na dito sa Batangas Hospital, ate. Critical na ang lagay ni Papa. Sige, pupunta na ako. Kakay, bantayan mo muna tong kapatid mo, ha? Sige, Ma. Ma, si ate po pala naglayas nung nasigawan mo. Ha? Diyos ko naman! Ba't naman nagsabay-sabay pa, Saan ka pupunta, Ma? Tsaka ako na ipapaliwanag pag uwi ko. Basta alagaan mo muna yung kapatid mo at pauwiin mo na yung ate mo. Leng! Ate! Nasaan sila? Dito, ate! Ate! Michael, ano ba kasing nangyari? Ate, sorry. Kasalanan ko ang lahat ng ito. Nakiinuman kami ni Papa nang mapagkwentuhan namin si Grace. Nalaman ni Papa na niloloko lang ako ng asawa ko, kaya nagpumilit itong puntahan si Grace. Ako ang nagmaneho ng jeep. Sa sobrang kalasingan, hindi ko na malayan na may truck na parating, kaya bumangga kami at tumagilid. Nakaupo sa kabilang side si Papa, kaya siya ang nadaganan nun. Sorry, ate. Ano ka ba naman, Michael? Bakit mo naman kasi sinunod si Papa? Kilala mo naman yun pag nakainom, di ba? Gusto niyo ba talagang sundan yung kuya mong si Jess at si Mama? Nasaan ba si Papa? Ate, dinala ni Ate Joy si Papa sa orthopedic dahil hindi raw kayang gamutin dito. Ano? At hindi man lang ako sinabihan ni Joy. Ate, emergency kasi. Nataranta na rin siguro kanina. Kahit pa! Pwede naman sigurong pakiusapan yung ospital na bigyan na muna ng paunang lunas dito, di ba? Bago dalhin sa ibang ospital. Akala ko ba kritikal ang lagay ni Papa? Paano kung mas lumala yung lagay niya dahil sa ginawa ni Joy? Speaking of, hello? Ate, wala na si Papa. Dear love, napahugulgul ako ng iyak sa mga nalaman ko. Aaminin kong nakaramdam ako ng pagkagalit kay Joy at gusto ko siyang sisihin kung bakit nawala si Papa. Pero inisip ko na lang na kahit siya ay hindi ginustong mamatay si Papa. At ginawa niya lang yun dahil sa tingin niya, ayun ang makakapagligtas sa aming ama. Bilang isang panganay, ay isinantabi ko ang aking nararamdaman. Lalo't wala na ang magulang na dadamay sa amin. Hindi ko rin maiwasang makaramdam na parang biglang naiwan sa akin ang responsibilidad. At maramdaman na kahit may mga kanya-kanya na kaming pamilya, ay kargo ko pa rin sila. Inasikaso ko ang libing ni Papa at tinulungang makalabas ng ospital ang aking kapatid. Kahit kapos sa pera, ay nagawan ko naman ng paraan sa paghingi ng tulong sa mga opisyales ng aming munisipalidad. Michelle, papasok na ako. Naipagbalot mo na ba ako ng pananghalian? Eto. Pasensya ka na, tinanghali rin kasi ako ng gising. Buti nga at nagising ka. Kasi kung hindi, baka tamarin na rin ako ng pagpasok. Di wala tayong kakainin. Oo, pasensya ka na ha. Agahan ko na lang bukas. Hindi na kasi ako makatulog nitong mga nakaraang gabi pagkatapos ng libing ni Papa. Di araw-arawin mo yan pagpunta mo ng munisipyo para pag uwi mo, pagod ka na at diretso tulog na lang. Hindi na.
Tapos na rin naman na yung mga nilalakad ko. Siya nga pala. Pwede mo bang ihatid sa school yung dalawang mong anak? Sabay mo na sa pagpasok mo. Wala kasing magbabantay kay Baby Renz. Pumasok na rin yung panganay mo at ang ate naman nila. Hindi ko alam kung nasaan. Ay nako, hindi pwede yan. Baka mas malate pa ako sa trabaho. Oh, kung gusto mo, umabsent na lang ako para mahatid ko sila. Hindi na. Di bale na lang. Ako na lang ang maghahatid. Yun naman pala eh. O sige, aalis na ako. Ingat ka. Ate. Oleng, tara, pasok ka. Mabuti naman at napabisita ka. Oo, ate. Manghihiram lang sana ako sa'yo. Ang totoo niyan, hindi ako nakapasok sa trabaho dahil kinulang ang budget ko. Wala rin pagkain ngayon ng mga anak ko kaya naisip kong dumiretso dito. Baka sakali mapahiram mo muna ako, ate. Naku, kakapusin din kasi yung budget ko, Leng. Ganun ba, ate? Ayos lang rin naman kung wala. Try ko na lang manghiram sa iba. Teka. Naalala ko, may nasolisit pala ako kay Mayor. O ito, 5 kilo ng bigas yan Saka ito, 500. Hati na lang tayo sa panggastos ko. Ibili mo na lang ng ulam nyo at pamasahe mo papasok sa trabaho. Napakabuti mo talaga, ate. Maraming salamat dito. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yon. Kapag meron akong kayang ibigay sa inyong mga kapatid ko, ibibigay ko at itutulong ko. Siya nga pala, alam mo ba na si Michael at ang dalawa niyang anak nakikituloy sa bahay ng Ate Joy mo? Talaga? Ngayon ko lang nalaman. Bakit parang biglaan naman yata? Oo. Pinaalis na kasi sila sa apartment na tinutuluyan nila dahil hindi nakakabayad ng renta. Naisip ko na kina Joy muna sila manuluyan. Total, bahay at lupa naman ni na mama at papa ang tinitirhan nila. Ano bang nangyayari kay Michael? Kung kailan kailangan siya ng mga anak niya, ngayon pa nagloko? Hindi ko na nga alam kung paano pa siya didisiplinahin. Masakit ding malaman na ang kapatid natin ay nalululong sa ipinagbabawal na gamot. Kung hindi sana nagloko yung asawa niya, edi hindi sana siya magkakaganyan. Hayaan mo, ate. Malalagpasan din natin to. Ma! Oh, bakit naman hingal na hingal ka? Saan ka ba galing? Ma, si Tito Michael nasa presinto ngayon. Ipapakulong daw ni Tita Joy. Ano? Bakit naman ipapakulong ng tita mo? Hindi ko po alam Pumunta lang po ako sa bahay nila Tita Joy para po samahan si Kuya Eloy mamingwit sa ilog. Pagdating ko po ang dami ng pulis tapos pinupusasan na po si Tito Michael. Diyos ko. Ay, ano bang nangyayari sa mga kapatid ko? Pati kadugo nagagawang ipakulong. Kakay, magbantay ka muna dito sa kapatid mo. Sige po, ma. Ingat po. Joy, galing akong presinto. Nadatnan kong nakakulong si Michael. Yang magaling mong kapatid kasi ate. Pinapairala naman yung kawalang yaan. Tutukan ba naman ng kutsilyo ang kapatid nating PWD? Ano? Kumusta naman si Charmaine? Ayun, hanggang ngayon iyak ng iyak sa sobrang takot. O sige, ako na munang bahala dito. Ano ate? Ikaw ang bahala. Tapos ano? Tutulungan mo makalaya si Michael, ganun ba? Joy, kailangan tayo ni Michael. Ako na lang ang kakausap sa kanya pag nakalabas siya. Ate, hindi ako papayag. Kinukonsinti mo kaya hindi nagtitino. Hayaan mo siyang magdusa sa pagkakamaling ginawa niya. Pero Joy, hindi ko naman pwedeng pabayaan na lang yung kapatid natin. Kailangan siya ng mga anak niya. Kung hindi mo kayang matiis na nasa poder mo sila, edi sa akin sila titira. Ate, hindi yun yung kaso dito. Ang punto yung kawalang hiyang ginawa niya. Sa kapatid nating PWD? Ang hirap kasi sa'yo Masyado mong pinapairal ang kabaitan mo sa mga kapatid natin kahit wala naman sa lugar. Anong sinabi mo? Joy, nagpapakaate lang ako para sa inyong lahat ha. Sinusubukan ko lang puna ng pagmamahal na nawala nang mamatay si mama at papa. Diyan ka kasi magaling ate.
Mga bata pa lang tayo, ganap na ganap ka na sa pag-ako ng mga responsibilidad kahit hindi mo naman dapat gawin. Kaya nga laging sa'yo pumapabor si Mama, di ba? Tapos ako, palaging mali, palaging napapalo. Napapalo ka dahil sinasagot mo ng pabalang si Mama. Pero kahit naman mali ka sa ginawa mo, sino bang umaawat kina Mama? Di ba ako? Joy, may sakit na ako. Nararamdaman ko nang nangihina na yung katawan ko. Hindi ko alam baka sa susunod. Dasal na lang ang maiaambag ko para tulungan kayo. Masyado mo kasing kinakarir ang pagiging nanay mo sa 6 mong anak. Hindi ka rin natutulungan ng asawa mo. Sinasaktan ka pa minsan. Kaya ko naman tiisin ang lahat ng yun eh. Pero pakiusap, tulungan naman natin yung kapatid natin. Hindi ko kayang makita na nasa kulungan si Michael. Na-depress lang siya dahil iniwan siya ng kanyang asawa at sinisisi niya yung sarili niya kung bakit namatay si Papa. Kaya naman please, Joy. Baka kaya pa natin masolusyonan to. Sige. After 2 weeks, iatras ko yung kaso ko sa kanya. Hindi mo ako pwedeng madaliin na ipahinto ang kaso sa kanya, ate. May malinaw akong dahilan kaya ako ginawa yun. Tuturuan ko muna siya ng leksyon para magtino. Salamat, Joy. At nauunawaan mo ko. Michelle, kainin na natin tong niluto mo. Walang ibang kakain ito, baka mapanisan lang tayo. Mamaya na ako kakain. Magpapahinga lang ako Masama kasi yung pakiramdam ko. Ano ba yan? Birthday na birthday, paarte-arte. O sige, tirahin ko na tong mga pagkain na. Pai, pagsandok mo po ako. Nagugutom na ako eh. Ikaw na. Kaya nga ginawa ng Diyos ang kamay para gamitin. Ginawa naman ang bibig ko para mag-utos. Utos. O ito, kutos. Aray! Ito na, sasandok na nga po. Kayo pala. Michelle, nandito na mga kapatid mo. Kumusta, Bayaw? Ayos lang, Bayaw. Hindi ko na kayo maaasikaso. Magsandok na lang kayo dyan. May mga niluto ang ate nyo. Ay, salamat, Kuya Daboy. Sabayan na lang po namin si ate sa pagkain. Nasaan ba si ate? Ay nako, nasa kwarto, nagpapahinga. Masama raw ang pakiramdam. Oh, ayan na pala. Diyan na muna kayo. Happy birthday, ate! Salamat at nakapunta kayo. Tara, kain kayo. At teka, ipaghahain ko kayo. Ate, hindi na. Kahit kami na ang maghain. At saka, pwede ka ba naming makausap? Oo, ate. May mga gusto lang kaming sabihin sa'yo. Tara, upo muna tayo dito. O ano? May ginawa ka na namang kalokohan? Ate, nagbago na ako. Gusto ko lang magpasalamat dahil naging ate kita. Kahit sobrang pasaway ko magmula nung bata tayo, nandyan ka parati para pagsabihin at ipagtanggol ako. Kahit ngayong matanda na ako at may mga anak na. Tingnan mo. Bagay naman pala sa'yo maging good boy. Alam mo bang ilang beses ko nang hiniling na maging baby ka ulit para pagpapadede na lang yung iintindihin sa'yo? Ate, baka nakakalimutan mo. Ilang beses kang na-late sa school noon dahil inuuna mo siyang patulugin bago ka pumasok. Pero thank you rin ate ha. Kahit tutol ka noon sa maagang pag-aasawa ko, hindi ko narinig na sinumbutan mo ako ngayong matatanda na tayo. Bagkus, palagi mo pa akong tinutulungan, lalo na kapag kinukulang ako sa budget. Pero wag ka mag-alala, dahil pareho na kaming may maayos sa trabaho ng asawa ko. Hindi lang si Ate Ling ang may trabaho. Karpentero na rin kapatid nyo. Plus, baka doon pa ako makahanap ng chicks. Hindi ka na pasaway, diba? Unahin mo yung mga anak mo. Aray, si Ate Joy naman kahit kailan namimisikal. Ate nagbibiro lang eh. Susubong ka pa kay Ate Michelle Tignan mo naka-ready na rin yung kama para suntukin ka. Ay nako, natutuwa talaga ako at nagpunta kayo dito para pasayahin ako. Michael, okay lang naman sa amin kung makahanap ka ng bagong mamahalin mo. Pero sa ngayon, unahin mo muna yung mga anak mo ha. Opo ate. Ate, ako rin gusto kong mag-thank you at mag-sorry sa'yo. Kahit tayo ang laging magkaaway noon at napalayo na ang loob ko sa'yo. Nakaramdam kasi ako ng inggit, ate. At gusto kong humingi ng pasensya dahil doon.
Namimiss ko ng paluin ni Mama tapos sasalagin ako ng ate. Gusto mo, paluin ka ni ate ngayon tapos ako sasalag sa'yo. Sige. Kung ikaw kaya paluin ko dyan. Aray, ate! Hoy, itigil nyo na yan at kumakain tayo. Ay ate, si Charmaine daw may gustong sabihin. Oh, hugs daw. Aba, gusto ng bunso ng yakap. O tara, hug na tayo. Dear love, alam kong mahirap na gampanin ang pagiging isang ina. Pero, paano kung hanggang sa pagtanda ay bitbit mo pa rin ang tungkuling ginampanan mo mula pagkabata? Tungkulin ng isang nanay at ng isang panganay. Talaga bang inako ko lang ang lahat o nagpakaina ako sa aking mga kapatid dahil iyon ang nararapat?